Masasabi mo bang swerte ka sa biyanan mo? Ang Sabi nila, ang pag-aasawa rin, swertihan. Hindi dahil sa napili mong asawa, kundi dun sa hindi mo mapipiling biyanan. Usong-uso pa naman ngayon. Usapin ngayon ang tungkol sa mga biyanang pakialamero at pakialamera. Naniniwala ka ba na magiging maganda ang pagsasama ninyong mag-asawa kung hindi pakialamero o pakialamera ang mga biyanan ninyo? Sabi nga nila, eto pa, additional pa to na sabi nila. Sabi nga nila, kapag nangingialam ang biyanan mo at pinakikinggan ito ng asawa mo at mas kumakampi pa ang asawa mo sa mga magulang niya kesa sa'yo na asawa niya na, ibalik mo na lang daw ang asawa mo. Charot! With the rot. I won't know the feeling kasi nga, hindi pa naman ako nagpapakasal eh. Shoutout naman dyan. Charot! Baka naman. Charot! With the rot. Baka pwede naman pasukan na. Charot! Biro lang. But anyway, maswerte yung ibang nakakasundo nila yung mga biyanan nila. Maswerte din yung mga manugang na maganda yung relationship nila, hindi lang sa kanilang asawa, kundi sa pamilya mismo ng naging asawa nila. Kasi kapag nagpakasal ka daw, mismo doon sa aasawahin mo, hindi lang daw yung asawa mo, yung pakikisamahan mo o yung parang aasawahin mo by concept. Dapat yung pamilya niya mismo, aasawahin mo rin daw. So, kailangan tanggapin mo lang din daw yung pamilya niya. Kahit ano pang pangit yung makikita mo doon, tanggap ka lang daw ng tanggap. O kung hindi mo man tatanggapin, i-ignore mo lang. May concept ko lang to alam kasi once again, hindi pa naman tayo na ikakasal. Muntikan lang. Charot! With the rot. Mayroon malay nyo, malapit na. Anyway, kabisyo, sana okay ka lang at kung sakaling mainit ang ulo mo sa mga biyanan ninyo, sana okay lang ikaw. Sana kaya mo pa. Tiis-tiis lang. Nakakapagtiis ka nga, diba, sa mga bagay o aspeto sa buhay mo. Diyan pa kaya. Pero habang buhay na pagtitiis yan, uy. Ay nako, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na ito at sywa kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only Basa Princess, DJ Rocky Tera.